Excuse me, uh, Mr. Consunje, hey, please, huwag kayong matulog dito. Please, wala kami binibaby dito. Hindi porket bilyonaryo ka, tutulugan mo kami. Don't do hindi that. Pambabastos pa yan. Hindi, hindi pa ako natutulog. No, nakita kita na tutulog kayo. Eh. Huwag ka. Meron dito mga naapin empleyado na napakatagal na, na. Tapos ngayon tutulugan mo para kayong naging sarcastic dito. Huwag. Bastusan yan. Huwag mo kami bastusin dito. You don't have the right kahit na bilyonaryo ka. Kasi pag may nakapakita ka gano'ng black and white, then it's a different story. Pag wala kami ipakita, pakukulong kita sa baba. Sige. Call them. Your Honor, alamin ko muna. I really need to see the document that we have there first so I can make a... You should have come here prepared already. Ma, <coughs> sa hanggang sa umakyat sa Supreme Court. Ngayon, sabi ng Supreme Court, tama yung writ na inisyo noong 2000. So, bakit pa mag issue ng panibagong writ na naman na bibigyan niyo pagkakataon itong DMCI na gumawa ng legal maneuver na para mapatagal na naman yung kaso? It's a matter of public record, has already been, uh, I think it has already been um, either bought out or merged with DMCI. Okay? So, I think uh, the safest way to put it is that Tagig Land Development Corporation. Is now solely within the control of DMCI. And sir, that's precisely why it is DMCI which was filing the cases in the Supreme Court, not Tagig Land Development Corporation. Sir, if I may, mean, the uh, it is very convenient to refer to the annotations in the title of DMCI. But what we are referring to is the original title, which was in the name of laxina and that is TCT number 25491. Sir, if you go through, if you begin with the title, I, I don't have it with me. Does it not say that TCT 12619, which is the title you're referring to, did it originate from the cancellation of TCT 25491? Yes. See? So the title, which is in dispute here, is which is uh the operative, the one which is significant, is the first title, TCT 25491. Because what are the annotations on that title? The certificate of sale in favor of the workers was annotated on 25491. Therefore, it should not have been cancelled in favor of. Tagig Land Development Corporation because it had already been the subject of a certificate of sale that was never redeemed. The cancellation made was by Attorney Rotakio. it, it was not I who cancelled the title from Laksina to Tagig. I Attorney Rotakio. He is a deceased RD of Tagig City, sir. So Uh, yung ginawang pag uh, decision ni Attorney Takyo para sa iyo ngayon ay mali. Pero, wala na siya. Uh, sir, if uh, I may, sir, the annotation at the back of the title, if there is no, whatever annotation it is, whether that is an involuntary involuntary transaction, if it is not a court, a, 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 um, a TRO or a status quo order, the RD can transfer. However, sir, Such transfer will carry over whatever annotation it may have on the previous transaction on the previous title sir that is how we do it in the registry sir the annotation if there is no a hold uh, uh, TRO ordered by the court or a status quo order the rd may transfer but the annotation on the previous title must be carried over on that succeeding title your honor yung sinabi niyo po Attorney Garcia, binanggit niyo ko si Attorney Rotakyo. I'm really interested. So, yung ginawa niyang decision noon, nung siya pa 'yung do you admit na meron pagkukulang siya doon? May pagkakamali? Sir, I think I should be better get the documents first, the physical documents so I can study. Whether there was so a you ADA. should have gotten it by now so sir, to we are trying to get the physical documents but physical document na yon? Sir, the, the, uh, the register of deeds transferred from one office to another therefore as uh, the documents were left on a separate uh, uh, area Oo oh, nga, pero we have, no we've been having this hearing for a long time. Nakailang hearing na tayo. Yes. At alam nyo, yung dokumento ngayon ay very important. So sana, uh, hinalap nyo na yun at dala nyo na. Yes, sir. Well, we are uh, mahirap kasi so ito. itutulak mo si Atty. Rotacchio mm -hmm. at patay disease na. So kaya tinatanong kita, para sa iyo, yung ginawang desisyon ni Atty. Rotacchio ay maliba. Sabi mo, you still have to see the documents. Yes. Sir. Eh, sinambit mo na rin ng pangalan niya. Sana meron ka ng dokumento patungkol doon. Sir, the, the the transfer was not something I I, I anticipated to be to to be questioned, Your Honor. Well, why not? Eh, pinag uusapan natin dito tungkol dun sa ano. Yes, sir. But Your Honor, rest okay. assured that I've already started asking my records officer to locate the certified true copy since last year, Your Honor. Attorney Maranon. Thank you, sir. Sir, as uh, Attorney Garcia said, even assuming there's no, if there is no TRO... Excuse me, they, uh, Mr. Consum, hey, please, huwag kayong matulog dito. Please, wala kami binibaby dito. Hindi porket bilyonaryo ka, tutulugan mo kami. Don't I, do that. Ako, pa yan. Hindi, hindi, pa ako natutulog. No, nakita kita, natutulog kayo. Huwag ka. Meron dito mga na empleyado na napakatagal na. Tapos ngayon, tutulugan mo para kayong naging sarcastic dito. Huwag. Bastusan yan. Huwag mo kami bastusin dito. You don't have the right. Kahit na bilyonaryo ka, hindi ka exempted. Okay? magpakatino ka. Gumising ka, dilat mo mata mo. Go ahead, Attorney Maranan. Thank you, sir. As, uh, uh bigyan natin ng coffee. Komsek, bigyan natin ng coffee. Anong gusto niyo, black or cream? Okay, bigyan. Para magising to. Go ahead, Attorney Maranan. Um, we agree with Attorney Garcia that if a title is cancelled and transferred in the name of another of, of the new registered owner, Then the annotations on the previous title should be included in the new title. It should be carried over to the new title. What were the annotations that should have been carried over to this new title of DMCI of uh, Taguig Land Development? The, the annotations which should have been included is one, the notice of levy which was annotated on 16 March 20, 2006, the certificate of sale. which was annotated on 3 June 2009 and I do not know if there was an annotation that there was no redemption on the certificate of sale and therefore it had become final in 2010 may we know sir if those annotations were carried over to the De to the Tagig Land Development title which is TCT 12619 those should have been the first annotations on the title. Uh, Can I be given a, a little time to locate the that, uh, mother title of 12 So It got mixed up with the records, Your Honor. It got mixed up, sir. But I have the title of that one, too. You have verify. the title, okay. Yes, so I'm just going to locate for it. You have to locate it. Uh, for the meantime, while you're trying to locate it, Attorney uh, Garcia. Yes. yes, Your Honor. Okay. Uh, Atty. Maranan, malapit na tayo rito eh. Parang nababalik tayo sa mga uh, binibigay nilang argumento to the uh, extent na pati ba naman yung patay eh nadadamay pa rito. Bakit hindi na lang po kayo mag-file sa Supreme Court na para mag-issue ng writ of execution at yung dokumentong yon coming from the Supreme Court, iampas natin sa kanila. At wala na silang pwede maitanggi because that document coming from the Supreme Court, hindi na nila pwedeng tanggihan. Can you do that? And, uh, um, I personally am not counsel of record in that case. So the one who has to file a writ of execution, which frankly, the notice The entry of judgment says it's executory. So, we will coordinate, sir, with the Council of Record. And if the Council of Record is no longer Maranan. available, then we will enter at our Maranan. finance to file. E, eh, eh, nagmamatigas nga sila. Gusto ko silang makorner, gusto ko silang makahon, if you will. Para wala na silang reason pang ibigay. Wala na silang iba pang palusot na ibigay. Because they're using that excuse na we need a writ of execution from the Supreme Court. Sinabi nito, tama? Okay. Now, can you not go to the Supreme Court since meron naman decision ng Supreme Court pertaining to this case? Sasabihin nyo na your Thank honor may request a writ of execution dito sa inyong decision. And I'm sure mag-issue Supreme Court. Once the Supreme Court issued that, then ibibigay natin sa kanila at wala na silang pwedeng idahilan pa siguro. Yes, sir. I, my, my law partner, Attorney Santos, just in, uh, we checked the rules, sir. There is no such thing as a writ of execution in the Supreme Court. A writ of execution is issued by lower courts. So, sir, kaya nga executory na to eh. There is no writ of execution in the Supreme Court. So, ano okay, so, so who nila? should be issuing the writ of execution in this case? The lower court, NRC. NRC, Which? issue NRC. Uh, excuse me, Senator Rafi. You okay. have already answered that you already issued yes, a writ of execution. Am I correct? Yes, po, I think it was issued way back 2006. Yes. Six. Yes. So, would it suffice that uh, the lower courts, uh, meaning the NRC, had already, had already issued a writ of execution? Your Honor, what they get, they get their. Um, Entry of judgment from the SC, they get the decision, then they attach their uh, um, writ of execution. Again, sir, we will, we would really like to oblige immediately, but it's in the processes of the LRA that we have the writ, so they then they can just. Okay, so Mr. Chair, excuse me. NLRC, listen. Mag-issue kayo ng <coughs> writ of execution emanating from the decision, latest decision oh. of the Supreme Court, and then ihampas natin dito sa dalawanto. How's that? para matapos na. Sige po, i, i dalin ko po rin sa arbiter na nag exactly. ng Exactly. ito. Gamitin niyo tong desisyon ng Supreme Court, mag-issue kayo ng panibagong rate of execution kasi yung dating rate hindi na ino -honor. Okay? Issue another rate naka-attach tong decision ng Supreme Court, ibigay sa kanila. Now, pag nangyari 'yon, ano aksyon niyo? Sir, we will comply with it, Good. Your Honor. Tapos ang boxing. Uh, if I may, Mr. Senator. Yes ganito po no, ang nakakapagtaka lamang po kasi po ang uh, ang NLRC po uh, nakakap Sir, sir, excuse me. No, ayo kung pahabain na to. Sige po. Yung kinakahon ko na nga sila eh. Ngayon binibigyan mo sila ng another uh, exit. Reason na para pahabain pa to eh. Siyempre, mag magsasalita ka, meron silang pangkontra tuwing magsasalita ka para walang silang masabi pa. Sasabihin mo, yes, we will issue a writ of execution base doon sa desisyon ngayon ng Supreme Court at ibibigyan natin sa kanila at kasasabi lang niya, oo. Tapos. Sige po. Okay. When can we expect you to uh, issue the uh, writ of execution? Uh, ang kaso po, itong kasi ay nasa labor arbiter po. So, uh, ipaparating ko po sa labor arbiter. Do you uh, uh, have a timetable for it? Uh, pagkarating ko po ng opisina, sasabihan ko na po sa kanya. Kaganyan. Oh, Please inform this committee of uh, the course of action that you will take. Sige po. For, for the second time, Attorney Garcia, so once yes, na nakapag-issue na siya ng rate of execution na, sina, na hinihiling nyo, then tutuparin nyo na. Yes, sir. Honor. No. Na yung pagka-cancel yes, ng sir, title. No. Okay. Tapos na. O, oh, dugtungan mo pa, baka lalo tayong mapapahaba, Attorney Marana. Uh, okay uh, na. Ang... Pwede, Sir. Ang... ang Fear lang po namin sir is kung gumawa po ng alias writ or second writ of execution baka naman ho yun ang sasabihin nilang bago at iaakyat na naman ho kung saan-saan. Okay. Whereas po as I understand yung sinabi po ni uh -huh. Attorney Garcia ang kailangan nilang nila is the original writ certified true copy okay. yung notice of judgment at saka okay. yung decision ng Supreme Court bukas uh, na bukas that so pwede suffice. na namin ipro Yun po yung sinab as i understand sir what uh, attorney garcia said they need the original writ the entry of judgment which we have and the decision of the supreme court which uh, we have attorney we Moran, that. if i understand you correctly there is no need for the nlrc to issue another second writ am i correct um, our that's yes sir because my worry sir uh, our worry is alam nyo man ho, eh, ah, ang problema ho, eh, lawyers can be very creative eh. Mm -hmm. Baka ho yung second writ of execution, well, understand, eh, ay understand. aakyat understand. na naman ho yan. Yeah. Yes. Uh, Whereas kung ang hinihingi lang naman ho, is the writ mentioned here, the copy of the notice of judgment in this case, and the decision, uh, we can we can give that tomorrow. Uh, attorney Elizalde, you were asking for a writ of execution that is uh, based on the uh, deliberations a while ago if I may, Your Honor, what we are asking for... No, no, no. Let, but, let me finish, attorney. Yes, Nag-issue na ang NLRC ng unang writ of execution. <coughs> ang hinihingi mo, sinasabi mo kanina, kailangan ng writ of execution. Ang sinabi ni Ator... Er, sabi mo from the Supreme Court. Ang uh, sabi ni Attorney Maranan, hindi nag issue ang Supreme Court ng writ of execution. All right, am I correct? That's correct, sir. So, kailangan ang writ of execution manggagaling sa lower courts. Correct. Am I correct? Yes, sir. Now that the uh, NLRC has already issued a uh, writ of ex execution, wouldn't that suffice? I wish. Uh, I would I would wish that that were sufficient, Your Honor. But what we require is a writ of execution from the NLRC based on the decision of the Supreme Court. Pero, pero, Mr. <laughs> Chair, Uh, I see the point of Attorney Maranan here. The lawyers of uh, uh, DMACI can be very creative na kapag nangyari yung ni nila yung bagong rate, hanapan nila ng butas, iakit nila ngayon sa korte na naman, hahaba na naman yung proseso. So therefore, yung na-issue na original na rate dapat iono nyo kasi yung, yung original writ of execution that was issued by the NLRC, when was that, sir? Ang alam ko po as early as 2006. 2006. Mm -hmm. Yun yung kasi pinaglalabanan. Umakit hanggang sa Supreme Court. So dapat iono yung writ na yun that was originally <coughs> issued na kung saan nagbigay ng decision ng Supreme Court now. That would be, again, Your Honor, that would be against our processes what do you mean against the processes we require the, the writ based on the final decision of the Supreme Court that will be Kaya nga eh final decision the Supreme Court came up with a final decision from the writ that was issued back in 2000 I cannot change the procedure your honor what we require is a second writ based on the decision of the Supreme Court Ang problema court. nga na intend ko concern ni Attorney Maranan eh gagawaton na mga legal maneuver na para matagal na mapapatagal na naman tayo, magpapile na naman sila ng na mga kuwano ng MR sa korte questioning that second rate. Uh, Your Honor, because there was a case filed and this went all the way to the Supreme Court, so what we are talking about is a second rate. Otherwise, we would, we would, we would become no, liable no, no, ourselves. No, no, no. Attorney, listen. Listen. Yung original writ of execution that was issued back in 2000, yun yung pinaglalabanan. Yun yung kinukontest nga nila. Tama. <coughs> sa hanggang sa umakyat sa Supreme Court. Ngayon, sabi ng Supreme Court, tama yung rate na inisyo noong 2000. So, bakit pa mag-issue ng panibagong rate na naman na bibigyan niyo pagkakataon itong DMCI na gumawa ng legal maneuver na para mapatagal na naman yung kaso? Sir, what The, uh, the question there which went to the Supreme Court was not the lawfulness of the rate but the decision of the NLRC. That is why we require... Kaya nga, the NLRC issued already a rate. Go uh, na. Uh, I, I was about to state po kanina Mr. Senator, Sir uh, Chair, na ang NLRC po kasi uh, kahit po na iakyat sa Court of Appeals ang kaso, nag issue po after 30 days paglabas ng entry of judgment ng commission ng writ of execution. Opo. Kung wala pong TRO, restraining order or preliminary injunction or much more permanent injunction Continuing po yung rate of execution na yon. Ang hindi po namin maintindihan, bakit in the meantime, hindi po ginawa ang pag-execute nung uh, rate of execution na yun, na nagsasabi na i-cancel na yung oh. titulo at ilipat na po sa pangalan ng na mga nagwagi ng na mga manggagawa. Okay, maliwanag na maliwanag na sinabi ni Commissioner daw. Why did you not implement the first writ of execution issued by NLRC? At saka ang tanong, meron bang TRO? Doon sa writ? There was no temporary restraining order. Sige, magturoan kayo. Sige, turoan kayo. Your Honor, what what went up to us was called a consulta as to the registrability of the decision of the NLRC. In consulta number 5208, we af we we agreed with the NLRC that the that their order is registrable. Hindi ho kami kumontra. Uh, Attorney Elizalde, yes, wag kang lumayo. Uh -uh. Ang pinag-uusapan na natin dito ay yung writ of execution that was issued by NLRC para makancel na po yung title. Ang sinasabi nyo, mag-issue ka ng panibagong rate dis disregarding the previous rate para gagawin nyo na yung tama para ma-cancel na ngayon title. Ang sinasabi ni Attorney Maranan, eh, binibigyan nyo lang ng pagkakataon itong DMCI, binibigyan nyo sila ng liway na para makapag-file ng kung ano ng motion, mapatagal yung kaso. So, meron ng rate na na-issue ang NLRC at hindi kinestyon yung rate na yon hindi nag TRO, nagpalang TRO. So lumabas yung desisyon ng Supreme Court patungkol doon sa uh, desisyon ng paglabas ng rate. Then why why do you need another second rate? Your Honor, because Sabi mo meron kayong policy. Yes, sir. Show us that policy. Nasaan? Show us. Nasa procedures ho No, kaya show us that procedure in black and white na nagsasabi na kailangan merong second rate. Show us. I do not have one with me. No. No kung wala ka may pakita, then you're lying to me and I'll hold you in contempt. You're lying. Gusto mong makulong? Your honor, na, I No, no. Sabi mo, huli are eh, Sabi mo, that, that's not part of your procedure. Kailangan mag-issue ng second rate because that's part of your procedure. Where is that procedure? Where does it say doon sa sa procedure ninyo? sa LRA na gano'n nga dapat ang sistema. Show me. Pag wala ka na ipakita, nagsinungaling ka, pakukulong kita sa baba. I do not have a copy. Why? I did not bring any... Then call it. Call somebody. Call them. Right now. I'll give you 50 I... minutes. Make a phone call. I'll check, Your Honor. Thank you. Call. Sige. Nasaan yung posiyon na yun? Kasi pag may nakapakita ka ganun black and white, then it's a different story. Pag wala ka na ipakita, pakukulong kita sa baba. Sige. Call them. Hello. Uh, all right. Uh, just turn off your mic, please. Ano? Uh, all right. Uh, while waiting for the. Uh, uh Mr. Chair, no. dapat yung exact na kasabi na kailangan may second rate. Kasi yun ang binibigyan palusot eh. So, Commissioner, nagdaw, abogado ka, no? Opo. Yeah. So as far as I understand, during uh uh So they should have implemented the first rate of execution. Am I correct? Opo. Dapat na. Angkat, angkat but wala. they did not. They hmm. did not implement. Hmm. So in your case, in your opinion, you do not need to execute a another writ of execution. Uh, kung ako po ang personal Based ko na opinion. Based on the yes, po. Supreme Court decision. Personal ko po na opinion hindi na po kailangan. Kasi kay, kahit po umandar po ang kaso sa Korte Suprema, maari pong i-implement pa rin yung aming writ of execution. In the which they did of, not. Yes, which po. they did not do? Yes po. All right. So in your own opinion as the as a commissioner of uh, the NLRC, you do not need to execute another writ of execution. Mag-issue, I mean, mag-issue ng writ of execution. All right. Maliwanag. Kasi, Mr. Chair, nakikita ko, pati itong LRA, pinaikot-ikot tayo. Yung kagalingan nitong LRA sa pag-ikot-ikot at kagalingan nitong DMC sa pag-ikot-ikot, pinagsama mong dalawa, bingo. Talaga wala tayong patutungan dito pag in-entertain natin yung kanilang kabalastugan. No, I'm not gonna accept it. Attorney Elizalde, have you, uh, did you get the records ready? Your Honor, I'm having someone look through the records now. Excuse me? Pinapahanap ko po, sir. How long would it take? Kayo pa ba'y manual o computerized? Dapat isang pindot sa computer, hanapin nyo, search, nandiyan agad. Manual po yung... Oso ko manual, abutin tayo dito ng siyam-syam. Gusto All mo i-suspend natin para pagbalik next para sa next hearing meron ka na noon. I fervently apologize that uh, we are still looking. Kaya nga kung halimbawa sasabihin mo hindi mahanap-hanap dahil manual pala kayo at kung saan nakalagay na yung dokumentong yon sa nakabaon so so sa susunod na hearing may dala ka na. Uh, yes, Your Honor, we'll do that. No, we'll wait for you now. We'll okay. wait. attorney Attorney Elizalde, abogado ka, di ba? Attorney. Yes. Right. Sir hindi ka ba sumasang ayon sa opinion ni Commissioner Nick Daw na hindi na kinakailangan mag-issue ng isa pang writ of execution basis sa... Uh, Mr. Chair, I'm sorry. Yes. Kasi nga, babalik naman tayo doon. sabi niya, procedure. Pinagbabawal. That's why, para matapos na agad to, ipakita mo yung procedure niyo na sinasabi mo, All right. in it states na kailangan ng second writ. All right, attorney Alisalde. Uh, Kung i-implement mo yung inisyu ng uh, NLRC na writ of execution. Sa tingin mo ba may kakasuhin sayo? Sino ba sayo? Hindi ko po alam, Your what? Honor. Uh what do you want to Why do? Why don't you implement motopropriedy the, the issuance of the writ of execution by the NLRC which has been issued way back 19 ano ba? 2006 pa, 18 years ago. You did not do anything about it. Mr. Chair, baka babawiin eh. Baka may babawiin ang DMCI sa kanya. Hmm. Bakit? Were you there already in 2006? I was not a lawyer in 2006, Your Honor. Oh. Anyway, now that uh, uh, pinag-uusapan natin to, bakit hindi niyo gawin? meron ng Supreme Court uh, decision. Will, will I be uh, granted, sir, just to check the procedure? I am looking for the for yung sa procedure. If there is any chance that we can follow what you are saying, we will do so. Certainly. Okay, following up dun sa sinabi ni Mr. Chair. So, meron bang labag sa batas <coughs> kung sakali man, kung sakali man, meron ganun procedure. Kapag sinunod mo yung uh, writ original writ na in-issue ng LRC and then going back sa so decision ng Supreme Court, kapag sinunod mo, nag-motopropyo ka, meron ka bang violation doon sa procedure, ikaw ay makukulong? Uh, Your Honor, alamin ko muna. I really need to see the document that we have there first so I can make a... Uh, you should have come here prepared already. You knew that we are, already, we are going to have a hearing. Last year, during our last hearing, last year, <laughs> sinabi ko, oh, January 24, mag-hearing tayo. Oh, You're, you're trying to delay the proceedings here. So, ilang minuto na? I think 50 minutes na. Wala pa rin yung procedure. Eh, marami pa mga resource persons na pwede tanongin dito. What's the procedure? Uh, hindi pa po nagre-reply yung tinawagan ko sa office. You see, Mr. Chair? Gumamit ka kasi ng procedure. Ngayon, corner kita. Nakahong kita. Sige. Palusot pa more kala mo malusutan mo kami. Sige. Pag wala ka may pakitang procedure, nagsisinungaling ka, baka I'll hold you in contempt, baka makulong ka sa baba. Because ayaw namin nagsisinungaling dito. Ayaw namin pinaikot-ikot kami rito. Na magsisinungaling ka sa amin, nagsisinungaling kayo sa taong bayan. Kanina pa kayo nagtuturuan, kanina pa kayo nagbubulong-bulungan eh. Isa sa inyo, nagsasabing ikaw yan, yung isa hindi ikaw yan. So nasa 'n procedure? You called somebody. Who did you call? Yung records officer po namin. Okay? What did you ask your records officer? The uh the rule? Yes sir, the procedure that requires procedure? uh writ of execution na bago. Na bago. Na bago? Yes sir. Okay. So Sige, yeah, we'll i, I want to see that. Okay, habang hinihintay uh, natin yes, na sir. Senator Raffy, siguro tawagin natin yung ibang uh, mga resource persons here. Okay, uh, Mr. Konsungi, I think you're quite sleepy already. Mm. Na, Mr. Konsunghi. Okay. Uh, going back to my previous question. Will the condo unit owners be deemed homeless or will you initiate refund proceedings? Oh, Talo na kayo sa kaso. No, sir. Real What do you mean, real? no? Pwede namin sorry pera nila or choose another unit. Marami naman kami unit. Dun. Marami kayo unit. Sa tingin mo, papayag yung mga unit owners? Eh kung doon sila komportable sa binenta niyo uh, well, uh, uh, units na, na disputed? I, most probably, sir. What do you mean, most probably? Well, I cannot, I cannot... Uh, Conjecture na. Uh, okay, may mga ganitong kaso ba na nangyari sa DMCI property owners sa mga nakalipas na taon? Wala naman po. Wala? Okay, will the unit owners be refunded based on what value? Their acquisition price or uh, the market value? Well, we Paano talk? yung mga nag-gastos ng mga unit owners sa pag-remodel? Uh, re sa renovation, yung mga incidental costs? Kung ho namin sila. Ilan yun? Ilan yung kakausapin ninyo? No, kung sakali hong... Uh, Ilan yung unit owners kakausapin ninyo? 130. 130. 130. Okay. The DMCI has been directed by the, the Department of Housing in Disud in their order dated January 19, 2024 to cease and desist from selling and collecting monthly amortizations at Ivory Wood Condominium likewise the mci was also ordered to pay an administrative fine of 10000 for failure to meritoriously explain to the issued order dated december 6 2023 have you received this order oh an update i will complying sir. were you still collecting no, no, sir. Based on the directive of the, the sud. yes, sir. Are you sure you you stopped collecting money? Who's who's from the sud? Okay, as reported to me this morning, sir. Okay, during our previous hearings, the MCI officials admitted that 131 units in three buildings are affected, out of the 965 total condo units in Ivory Wood, Okay, are the unit owners aware of this predicament? Alam na ba nila? Yes, sir. Going to my uh, previous question, did you inform them? Did you inform them of the latest Supreme uh, Court ruling? I was in... No, no, Mr. Chair, makasingit lang briefly, please. Okay, ang tanong, uh, nung kayo po ay nagbibenta ng mga unit na yon sa mga kliyente ninyo, did you inform them na itong binibenta namin mga unit, may kaso ito ngayon sa korte. Did you do that? I, Naging anis ba I, kayo doon sa inyong mga I, cliente? I'm kliyente? Not, I'm, I'm, not aware of the details at the time, sir. No, ikaw ang may-ari. Dapat aware ka na merong kaso to sa korte at nagbebenta ka, sana man lang you have the decency I, I, to, to, lang, to tell your client na Oy, mga client, itong mga binibenta namin unit, may kaso sa korte ito. Ah. Then let your client decide whether to pursue in still uh, buying the unit or ah, may kaso pala sa korte yan. Ayoko na. Uh, I was not aware of the situation. Okay, you were not aware, but your people uh, who were aware because probably hindi kasi nabihan. No. So dapat yung mandaging polisiya ninyo maging honest sa inyong mga kliyente sinabi nyo sana sa bawat kliyente na binentahan niyo, may kaso ito. Itong binibili, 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 mong unit, may kaso sa korte na baka mababawi ito sa iyo. Baka mapurnada to. Would you still go ahead and buy it? Pag sinabi ng kliyente, oh, bahala na. Okay, kasi gusto, mahal na mahal ko kayo sa DMCI. Napakagaling nyo. Bibiling ko pa rin yan kahit na may kaso. Then so be it. Or the client will say, hindi ko na bibilin pala yan. Eh, may kaso yan eh. Ganun dapat ang ginawa nyo. Naging dishonest kayo. May tinago kayo sa kliyente ninyo. Ngayon, pwede kayo demandan ng kliyente ninyo. Maabala sila. Malaking abala sa mga kliyente ninyo ito. Mr. Gulsungi, as sinagot mo kay Sen. Rafi, you are not aware. You have a multi-billion company and you own that company. Ibig nyo ba sabihin, hindi nyo nalalaman kung ano nangyayari sa kumpanya ninyo? I'm the chairman, and uh, I do not dwell into management uh, issues. And as far as I'm concerned, uh, nobody flagged that there was a, an issue. I was aware. Nobody? Flagged, nobody informed. I was aware I was aware that there was a Senate hearing when I was on vacation in South America. Prior to that, I was not aware of any. Uh, Didn't you inform the, the chairman of Prior the problem? Uh, Attorney uh, Gascon, uh, uh, did you not uh, notify the owners of the company? Okay, Mr. Chair, ako mag-question. Uh, sino sa DMCI ang uh, nagsasabi sa mga customer prior to selling the unit kung anong sitwasyon nung ibinibenta ang unit na yon who will that responsibility <coughs> fall on? May sales po, sales department po. Okay. Nasaan yung sales ninyo? Uh, I, I, I would like to clarify what, what the Honorable Senator mean. What, what, kung what Na kapag nagbenta kayo ng unit, bago kayo nagbenta ng unit ninyo, sinabi niyo dapat sa mga customer ninyo na customer, itong binibenta naming unit, itong property dito, merong kaso para yung inyong customer mabigyan nyo ng decision o option whether bibili pa rin siya o hindi na. Kasi kung ako, personally, kapag pumunta ako sa DMCI at sinabi ako ng DMCI, Mr. Tulfo, itong binibili mong unit o binibenta namin unit sa iyo, may kaso to sa korte, ha? Of course, Siguro lahat naman ng tao ay wag na. At hindi nyo sinabi yun. DHSUD, meron bang violation doon? Yes, sir. Uh, dapat ho, ang, ang sinasubmit po sa amin pag nag-apply ng, halimbawa, ng license to sell, uh, Your Honor, Mr. Chair, is yung copy ng titulo. So, yung po yung sinabmit nila sa, sa amin, na pinagbasihan ng pag i -issue. kasi at that time, according to yung mga nag-evaluate po during that time, si Engineer Narset at si Engineer Tan, sinabi nila na kinonsulta naman nila sa monitoring unit namin. And since notice of mispendence lang po yon, yung isa, in-elevate pa sa konsulta, tapos wala nang bang follow-up na annotations na, na nakita, binigyan po ng clearance yon at that time. So ngayon po, Uh, na-issue na yung license to sell, nagbebenta sila. And uh, nung nagkaroon niya po ng mga Supreme Court decision, nag-decision naman si Director Doral, yung regional uh, NCR namin, na isis and desist sila. Kasi meron na nga right. pong uh, Thank you. If I may, Senator Rafi, with the indulgence. O, oh, Engineer Tan, ikaw ba nag-evaluate ng application ng development permit ng DMCI? Yes, Your Honor. How did you evaluate it? Base po dun sa mga requirements ng ano ng opisina namin regarding sa mga applications ng development permit. Okay. Uh, why did you recommend the issuance of the development permit in favor of the MCI, knowing, despite the fact that the title is not in the name of the MCI? ano ano po kasi ah uh, kinonsulta ko po yun dun sa mga superiors ko oh uh, <laughs> sandali di ba very elementary uh, engineer tan retired ka na no wala ka na sa disu wala na po all right very elementary pag mag issue ka ng development permit aalamin mo <laughs> di ba yung kung ano yung nasa pangalan ng tito, na, nakalagay sa titulo. Opo. Yung ba in-evaluate mo nasa pangalan ng DMCI? yung titulo? Ha? May amnesia ka na. Ha? Bakit? Bakit ka nag-issue ng na development permit na? in favor of the MCI na wala sa pangalan ng DMCI yung titulo? May... Ha? May merger. May merger po kasi sila nung Tagigland kaya nga. O oh, assuming. Saka may copy po ng dito absolute sale. Are you aware? Ikaw ba alam mo na alam mo ba na may kaso itong lupang ito? During that time when you evaluated it. Meron pong dispendence. So, ang ginawa ko nga po eh Ah, uh, kinonsulta ko po doon sa mga superiors ko. oh, bago ko po i-evaluate. Sino superiors mo? Si akin pong head, si Engineer Annabel Narce, saka oh. po si Director Tan. Director Tan. Hindi ko ano ka, ka, ano, ano mo 'yun? Ay, wala po. Hindi po ako related. Oh, ano masasabi sa mo, Engineer Narce? Sir, sure. ini-evaluate in in po namin 'yun, technical evaluation. Ay, remove your mask. you might in there. May may annotations po yung title. So ano anong anong annotations ang na nakalagay? List pendence and oh. then consulta and then yung TRO something like oh. that. So mga ganyan pong legal issues ni-refer nire po namin yan sa legal namin. Sa legal. Oo, oh, monitoring ano and ng legal education division. And then ang legal po ay nag-i-issue sila ng clearance yung clearance po nila states that we can proceed with the processing of development permit so com compliant naman po yung uh, project sa, te sa technical requirements and then with the clearance of the monitoring uh, unit uh, we we endorse the uh, <coughs> we forward the the application po to our regional of. sino sa legal ang na nagaproce nito ang uh... May Nag-sabi sa inyo na ituloy ninyo. May monitoring clearance po. Okay, meron ba kayo kopya ng deed of sale? M meron, sir. Meron ba kayo kopya ng deed of sale? Yes. Ng tagiglan at DMCI? Hmm? Meron kayo kopya wala? Sabay-sabay ba kayo nag-retire? Kayong dalawa? Hindi 2019. Ongoing yung kaso? Ongoing kaso ng DMCI? Nag-retire ka? Oh, engineer Narcy, kailangan ka nag-retire? 2021, sir. <coughs> Mandatory na po yun. <laughs> ah, ikaw, ba't nag-early retirement ka? Ha? Ba't ka nag-early retirement? Eh, kasi po, marami po akong sakit. Marami utang? Hindi po, marami. Marami po akong sakit. Ah, marami kong sakit. Oh. Ikaw, engineer? Mandatory na po, sir. Mandatory 65, re retirement. So. At the age of? 65. 65. Hmm. Ikaw, nag-early retirement. Opo, at 60 po. Hindi ka na naman inalagaan ng DMCI. <laughs> Hindi po. Uh, so sa mo, hindi kayo nilalaga ng DMCI? Eh, hindi po. Ah, okay. Sir, <laughs> oh, na if I may, Mr. Chair. Yes, you sir. Yung uh, po sa position paper, mm -hmm. nag, sa, nag uh, at that Mr. time... Mr. Chair, excuse me, Mr. De Guzman. Hindi po pa sinasagot yung tanong ko kanina eh. May violation ba ang DMCI nung magbenta sila ng kanilang mga unit, hindi sila naging honest sa kanilang mga kliyente sabihin na meron itong kaso sa korte. Was there a violation? Ba't titingin ka sa ASEC? Eh, mas mataas kay USEC ka. Hindi, may sinasabi lang po. Go ahead. Sorry po, uh, Mr. Senator. Uh, Posible po magkaroon ng, uh, ng violation. Yun. At anong klaseng violation yun? Kasi kailangan po maging transparent ka doon sa mga Exactly, mo. yun yung pinupunto ko. Okay. So therefore, merong violation. So anong sanction na pwede maipataw dito sa ganong klaseng uh, mayroon violation? Meron po kami mga penalties. At uh, ano at po yun? At niya po nung uh, ginawa ni Director Doral, doon sa so CIS and desist, pinailan na po siya mm. ng P10,000. Uh, 10,000 pesos lang? Ganun po lang talaga yun sa penalties namin eh. Yun ho yung maximum. Naku, kikilang yung thing ng, ano, ng DMCI Hindi pa ho na-re-revise. Re-revise pa nga ho namin. Tataasan na natin. On top na of the, the 10,000, ano pang pwede may pataw na sanction doon sa pagsisinungaling nila o oh, hindi paging honest? Binabawalan na po silang uh, gamitin yung uh, license to sell in the meantime, pinapatigil po sila okay. ng Director Dural. At the same time, hindi rin po sila pwedeng kumulekta muna ng mga bayan ng mga buyers pansamantala. Opo. Hmm. So kinakansela muna ng license nila para mag-develop. Suspended po, suspended pa lang all license. Suspended. So ibig sabihin license hindi muna makapag-develop, hindi makapagbenta po develop Ma makapag na buong Okay, makapagbenta. doon yeah. na sa property na yun o sa lahat. Sa property na sa you project disputed, po na involved. So disputed the uh, the disputed property. Or, was, okay. Alright. So, Attorney Gascon, kasi itong si Mr. Consuni, wala siyang masagot dahil sabi niya, eh, siya yung CEO raw at uh, hindi siya, he doesn't dwell on uh, micromanagement. Uh, Attorney Gascon, yes, Your Honor. yung hindi pagiging honest ninyo no. sa inyong mga kliyente, sabi nila, meron na kayong cease and desist order. Yes, Your Honor. At hindi dapat kayo pwede mangulekta. Yes, Your Honor. Sabi mo kanina, hindi na kayo nang So, yung mga taong uh, bagong pasok lang o nagma-monthly pa lang doon sa inyong mga unit, in-stop nyo na yun? Yes, sir. Ipapastop po, sir. I-stop. Since when? Kailan ba na-issue insistent this is order? Uh, January 19? January Dated 22. Huh? The, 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 January 2022. Oh, kapo. 2024. Uh, so, I two think, ago Mr. Chair, two days ago, two days ago, ago, two two days ago only? two days ago lang? Kasi pinag-explain muna po ni Director Dural noong December. Nag-file po sila ng uh, explanation. So, an explanation, hindi po satisfied si Director Dural. So, pinutawan siya ng uh, 10,000 na penalty at the same time, cease and desist from selling 10, and collecting. 10,000 administrative fine lang to, no? Opo, administrative fine. Yun ba ang fine? maximum? Oh, sa graduated, ano ho namin ng penalties. pero... 2014... Yusek, Yusek, Guzman, listen, look at me. Po. Pero di ba, Nalaman nyo na to from the start na merong kaso sa korte. Ayan, sinabi na mismo ni Engineer Tan. Alam nyo yun, aware kayo, na nagbebenta sila ng unit despite the fact na may kaso sa korte. Bakit dapat doon pa lamang nag na kayo? Hindi na kayo naghintay pa ng magkaroon ng hearing at marinig nyo sa amin na meron palang ginawang violation to. Dapat, motopropyo, kayo na agad nag-issue ng cease and desist order noong paman. Bakit January 20... Last, A few days ago. La. Okay, Director Dorado. Hi, sir. Uh, good afternoon, Senator. Se good, good senators. Uh, we came only, we became aware only, sir, of the cases sir, when you were called because apparently it's a labor case, sir. So there were no complaints from us uh, having been filed in the dissidence NCR, sir, from buyers, sir. So there should be a complaint before you act. Pag walang complaint. Kahit na alam nyo na may problema, you will not act on it because there was no complaint. Can... Yan ba yung position mo? Hindi, hindi, Sagutin mo lang ako. Alam nyo na may problema, alam nyo na may violation, pero wala nagreklamo, so hindi kayo mag-a-act. Oh, sir, we... Right? We will act on it, sir, if there's a complaint, but if, if the... No, very... no, alam nyo from the get-go, merong problema na hindi dapat sila dapat na naging anis sila sa kanilang mga kliyente, sinabi, dapat sa kanilang kliyente na may kaso sa korte. Sir. And yet, they didn't do that. Sir. Alam nyo yon. So, sabi mo, eh wala kasi nagko-complain, hindi kami aakto. Yun yung ibig mo sabihin ngayon, yun opinion mo, tama? There should be a complaint first before you act. That's a general rule, sir. General rule. So, kahit na alam mo, a eh, crime has been committed, just an example, meron ka nang alam dyan na merong gumawa ng kalokohan may pinatay at nasa jurisdiction mo at trabaho mo yan, hindi ka aksyon, kailangan may mag-complain. Yun ang general rule. Then, therefore, hindi ka karapat-dapat sa position mo. Yes, sir. Uh, it's because, sir, when I was with the, the, the dis na, pumasok na po ako, ang wala po kasing complaint from the from the buyers and When I sat there, sir, pagpasok, pag-upo ko na po, meron na pong license to sell na na-issue. So, it only came upon na may problema pala, sir, when the Senate was calling us to attend, sir. Pe, pero alam mo, from the start na merong problema ito, may kaso sa korte, na hindi nila sinabi sa kanilang mga buyer, ang trabaho mo is para to protect the buyer, di ba? Yes, sir. O, nalaman mo, from the start, na ito ay uh, merong case, ongoing, then dapat inutusan nyo ang DMCI na DMCI, sabihin nyo sa inyong kliyente ah, at nalaman mo, dapat kung nag-imbestiga nag ka na hindi pala ginawa ang DMCI, right there and then, nagpato agad kayo ng 10,000 na, na ano, nag-file ka ng disease order, nag, pinagmulta nyo to at 10,000, napakalit. Siguro we have to change that, uh, tatasan natin yung later yung uh, penalty. Yeah. So which you didn't do kasi sabi mo, eh, kaya lang may complaint. O, oh, ganun pala kayo dyan sa kasi DHSUD. Doon do lang po namin nalaman, sir, na may problema sa title, sir. Kasi yung pag sir, is pagpasok natin dyan, sir, uh, may license to sell and all. So, pero pinagpatuloy na lang din, sir. Okay. Um, uh, at Attorney uh, Elizalde, nasa na yung procedure? Honor, uh, hindi pa ako um, pinabalikan ng mga staff namin. Hindi pa binabalikan? Yes. So, yung pr yung procedure na yon di ba dapat nandun sa libro niya yon sir because it's either a decision of the supreme court or something in our consultas no no wag, wag mo akong paikutin ikaw na mismo nagsabi it is against your procedure na mag-issue ng second uh, rate kaya sabi ko sabi mo meron yon nasa libro niya yon sinabi mo kanina Okay, kaya sabi ko, tawagan mo yung tao mo para ipakita sa amin in black and white, yung procedure na binabanggit mo, kaya ka tumawag, kaya hinihintay ko nasa ana. Wala pa, Your Honor. Wala pa. Okay. Just be ready, dahil kapag walang gano'ng klaseng procedure, ibig sabihin, sinuwalin ka, I'll hold you in contempt. Yes, Your Honor. Okay. How long are we going to wait, Attorney uh, Elizalde? Your Honor, I am sorry. I did not How long out. are we going to wait? How long? I have, I cannot uh, give a... Uh, a reasonable uh, an answer right now, Your Honor. All right. Now, procedure lang yan ng kumpanya ninyo. Nang LRA, nang ng LRA. Ng, LRA. Yes, sir. So, saan ba mas mataas? Yung Supreme Court decision o yung procedure niyo dyan sa LRA? Yes, sir. Siyempre, the, the orders of the Supreme Court are superior. Exactly. Now, kung hindi mo mahanap-hanap yung procedure na yan, therefore, tama yung sinasabi namin dito at tama yung sinasabi ni Attorney Maranan, tama yung sinasabi ni Commissioner Nick Dow, <coughs> na meron ng rate dati pa and nagkaroon na ng Supreme Court decision, therefore, hindi na kailangan ng second rate. I would tend to agree, Your Honor. If we cannot find anything, then we will do it. Very good.